Hello Pilipinas, magandang gabi sa inyong lahat. At sa lahat na nanonood sa buong mundo, ito si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating weather analysis ngayong araw po ng Mayo 16 hanggang 18, 2026. Sabado hanggang Lunes, Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, sa nakalipas na ilang araw, alam natin na natunaw na si Bagyong Kaloy, yung natitirang kaulapan niya ay nandyan pa rin, although unti-unti na po itong nawawala. At ito po yung latest GraphSat natin na yung Sabado hanggang sa Monday po ito, 48-hour GraphSat. At pinapakita natin sa inyo dito yung natitirang kaulapan, yung low-level swirl, low-level clouds na umiikot dito sa may east of Cagayan. So ito po yung remnants ng bagyong Sigupit. Sa oras na ito ay nag-merge na po dito sa isang frontal system. Tinatawag nating Mayo Front. Ito po yung seasonal frontal system na nakaka-affect po dito sa may Japan, Korea, at dito po sa may Taiwan. At sa mga oras ito ba'y bumaba. Dito po siya sa may Northern Philippine Sea at nag-extend po hanggang sa dulong Hilagang Luzon. So ang Batanes Group of Islands at ibang parte po ng Northern Cagayan ay magkakaroon po ng mga maulap na pag-uwi rin. May mga kalat-kalat na mga pag-ulan na may kidlat at dakuldul. Yung tinatawag nating pagkulog. Okay, so yan po ang frontal system at for the next few days ito po alis na, magde-depart. Samantala sa buong Pilipinas, maganda pa rin ang panahon except for central and southern Luzon, northern Luzon as well. Dito rin sa ibang parte po ng Visayas at sa buong Mindanao, may mga isolated to scattered rain showers and severe thunderstorms. So ngayong hapon ay nagkaroon po ng mga lakas ng thunderstorms dito. At dito rin po sa may area po ng Northern at Central Luzon. Yung ating heat index ay nanatili po naglalaro mula 44 hanggang 49 during the past few days. Nag-48 tayo since the last record natin na 49. Right now, nasa 46. So, hindi masyado umabot sa 49. At inintay pa natin yung ulan, yung tinatawag natin Agua de Mayo dito sa Kabikulan dahil wala pa rin. Although sa ibang parte po ng Luzon, nagkakaroon na po ng mga tinatawag natin mga localized thunderstorms, yung tinatawag nilang Agua de Mayo. Kaya ito yung fast animation, nakita niyo mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, and po yung mga thunderstorms na namuo sa ibang parte po ng Luzon, kasama po Metro Manila at sa Mindanao. Kung i-zoom natin ito, ayan po yan. Okay. Ito yung satellite loop mula alas 4 hanggang alas 9:50 na yung gabi. So ayan po, natutunan na po yung mga localized thunderstorms sa gitna at Hilagang Luzon, kasama po ang Metro Manila. So may mga dumadaan po mga thunderstorms. Gayon din po sa may Mindoro, sa may southwestern Panay, sa may southwestern Negros, Mindanao. Since kanina umaga, may mga thunderstorms po. Maswerte sila dyan kasi may mga ulan talaga. Malapit sila sa equator. Prone po yan sa mga thunderstorms tuwing buwan ng Mayo. Silang nauuna. Okay, so kikita ninyo, itong mga thunderstorms nito, it's a good relief po sa mga farmlands ng Mindanao. Dito sa Bicol, huwag tayo mag-worry kasi for the next 5 days, kakaroon na rin tayo mga ulan, mga afternoon, evening rain showers and thunderstorms, isolated to scattered. So, baka bukas, linggo, lalo na po sa Monday, baka magkaroon tayo mga thunderstorms dito sa ibang parte po ng Kabikulan. May mga thunderstorms naman during the past few days, but talagang napaka-isolated. Pwedeng isang barangay lang o ilang barangay ang uulanin. The rest ay tuyong-tuyo pa rin. Okay? So, huwag tayong mag-worry dahil nandiyan na po yung mga ulan. Mag-start na yung Agua de Mayo. At may probability na pagdating ng last days ng May, baka may habagat na dito sa may West Philippine Sea. Meron yata mag-form dito na isang
sama ng panahon o low pressure area malapit sa Vietnam. So baka ito yung magti-trigger ng habagat dito sa West Philippine Sea. Okay, and then meron rin isa dito sa may east of Samar. Babantayin po natin yan, forecast na yan. So ito yung forecast mula sa ECMWF, European Model, for the next 7 days, and then extend natin hanggang 14 days para pakita natin sa inyo yung possibility ng dalawang LPAs na posible mag-form sa left and right ng ating bansa. So sana yun, manatili pong nasa influence tayo ng northeasterly wind flow dahil po sa pagdaan ng frontal system dito sa east ng Batanes. So may mga isolated showers and thunderstorms pa rin tayo pwede makanasan. Okay, sa Luzon. Ang Bicol baka na yung bukas, linggo, may mga ulan po na posibleng magbuhos po sa Kabikulan. Monday, ganun pa rin po. May light northeasterly wind flow sa Luzon, Bicol region. The rest of the country, calm to variable winds. Okay? And then pagdating ng Martes, Mayo 19, nag-start na naman po bumalik ang easterlies sa silangan Kabisayaan at Kabikulan, lalo na po sa Miyerkules. At affected rin ng easterlies ang Eastern Caraga. At sa Huwebes, Mayo 21, lalong lalakas po ang easterlies hanggang sa Biyernes, Mayo 22, affected din ang easterlies ang Visayas at parte ng Mimacopa. So may mga isolated thunderstorms na po tayong makakanasan yan every afternoon. So huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote. Now, extend natin yung forecast more than 1 week. Ito yung babantayin natin. Forward na natin hanggang dito sa Mayo 28. So Mayo 28, magkakaroon po tayo ng westerly wind burst po dito. Ito yung westerly winds malapit sa equator kasi papunta nga tayo sa El Nino. So magiging common po ito lagi kaya mga bagyo pwede mag-form dito marami sa may Western Pacific between Guam hanggang sa may Hawaii. Lalo na po sa may peak months, pagdating ng peak months ng malakas na El Nino. So pagdating ng Mayo 28, may posibilidad ng isang malaking broad na LPA na posibleng mag-form dito north of Palau, east of Visayas. And then, pagdating ng Mayo 29, Mayo 30, Sabado, at Mayo 31, huling araw ng Mayo, linggo po yan. Yan po. Meron tayong dalawang LPA na posibleng mag-form sa kaliwa at kanan ng ating bansa. Itong sa kaliwa, ito yung LPA na posibleng mag-form bilang isang tropical depression, some sort of a monsoon depression kasi malaki po siya. At ito na po ang start ng habagat. So nagkakaroon na po dito ng tinatawag nating southwesterly wind flow dito sa may bahagi nito ng West Philippine Sea. So apektado po nito ang Kalayaan Island Group somewhere here. So magkakaroon na po tayo ng unang epekto ng habagat dito sa West Philippine Sea. Ang Palawan, posible rin magkaroon ng epekto ng habagat dahil po sa posibleng pag-form nitong low pressure area malapit po sa coastal waters ng Vietnam. So yan po, sa darating po na Mayo at 30 hanggang Mayo at 31. Last 2 days ng buwan ng Mayo. But remember, ang forecast po nito ay mababa pa ang probability, highly uncertain. So, we'll wait and see kung ano ang magiging outcome nitong forecast nito. And aside from this one, meron pa pong posible mag-form kasabay nito dito sa may bahagi ng east of Samar. Meron din mag-form isang LPA here. Okay? So, ito, babantayin rin natin. So, medyo mas mahina itong LPA dito. But nakita ninyo yung hangin sa Mindanao ay mula Kanluran. So, may westerly wind flow. Posible magkakaroon ng mga thunderstorms po dyan. At kung titingnan natin yung rain and thunder sa last day ng Mayo, ay mukhang isolated pa rin sa Pilipinas. Maging more frequent po sa karagatan ng ating bansa dahil dito sa dalawang weather system. So wala naman pong significant pa dito, but observe natin as we move into the last week of May. So tandaan natin ang probability nito ay napakababa, napaka highly uncertain pa ang forecast. So huwag tayo mag-worry muna. Stick lang tayo doon sa next 5 to 7 days.
Now, ito yung rain forecast. So, bukas ng hapon, inaasahan po natin another round of thunderstorms sa Luzon, including Metro Manila. Bicol region, may probability na rin. 50% chance of a thunderstorm. Mindanao, medyo mataas. Nasa 60 to 80% of severe thunderstorms. And then, pagdating ng Lunes, ganun din po ang situation. Buong bansa except for Palawan, may mga chances of thunderstorms becoming more frequent over central and southern Luzon, including Metro Manila at Mindanao. Bicol region, medyo mataas ang probability na magkakaroon tayo ng thunderstorm sa Lunes ng hapon. Martes, ay mukhang pareho pa rin ang ating situation. Pagdating ng hapon ng gabi, expect natin mga isolated rain showers and thunderstorms sa buong bahagi ng ating bansa except for Palawan. Miyerkules, medyo bawas ng konti but may mga chances pa rin ng thunderstorms sa buong bahagi po ng ating kapuluan. And sa Huwebes, again, balik doon sa dating northern and central Luzon ang mga thunderstorms at sa Mindanao at ibang parte po ng Kabisayaan. At sa Biyernes, Mayo 22, okay, ay still nandyan pa rin mga localized thunderstorms sa Mindanao, Palawan, and parts of the Visayas, parts of Bicol, and becoming more frequent dito sa may Ilocos region. But this is the forecast na pagdating ng Mayo 22 of Friday. So hanggang dyan lang muna natin ibibigay ang forecast dahil ito po yung probability ay medyo mataas. Okay, so everyday may expect na po tayo simula bukas linggo hanggang sa Mayo 22, Friday, may mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Tandaan ninyo, hit or miss po yan. Kasi pag sinabi mong Naga, yun naman, pwedeng sa tabing munisipyo, yung ulan na yan. But rest assured, one of these days, meron talaga tayong makakanasan ng ulan o thunderstorms dahil itong papalapit na po tayo sa tag-ulan. Okay? Not necessarily hindi po tayo magkakaroon ng mga ulan. Magkakaroon pa rin tayo ng tag-ulan, magkakaroon pa rin tayo ng habagat, kahit na meron tayong develop na El Nino, but ang average, monthly average mo niyan ay below sa normal. Okay? Now, kumusta naman po yung Google DeepMind? Anong pinapakita? Wala naman pong pinapakita, but sa Mayo 22, may mga pakindat-kindat na mga tuldok dyan, ng mga ensemble ng Google DeepMind na may magpo-form. And then, pagdating ng Mayo 24 hanggang katapusan ng Mayo, ayan po, medyo napaka wide ang area of formation nito mga ensemble. Yung tuldok niya hindi po siya magkadikit. Okay? Napaka-dispersed. Okay? Kalat na kalat. So, pag ganyan ang forecast, wala. Hindi natin sure. O wala pa yan. Posibleng wala mag-form, posibleng ma-LPA, but hintay natin mag-converge itong mga forecast points, forecast circles nitong Google DeepMind ensemble. Okay, so wait and see tayo. And sa wave heights naman po, walang problema for the next 5 days hanggang sa next weekend. Manatili pong napakaganda po ang alon. Sa East Philippine Sea, up to 1 meter lang po ang laki ng alon. Sa central waters ng ating bansa, kalmado hanggang 0.2 meter. Sa West Philippine Sea, kalmado hanggang 0.2 pa rin ang alon. So, very feasible sa fishing at sea travel. Ngayon, kumusta naman po ang latest sa El Nino? Ito na po ang El Nino Watch. Bagong-bago pa lang ito. For the past 2 days, ang release nito, May 14. At galing po ito sa National Weather Service Center, Climate Prediction Center ng NOAA. So based dito sa latest El Nino Watch, mag-emerge na sooner than later ang El Nino at 82% na yung May, June, and July 2026 at continue po siyang magpe-persist hanggang sa katapusan ng 2026 up to the early first quarter of 2027 at 96% chance in December 2026 to February 2027. Okay, just take note po, kahit po
ito yung forecast, hindi pa po natin alam kung magiging super siya or strong. Nandyan yan sa dalawang category classification ng El Nino, yung strength niya. So until now, highly uncertain, mababa pa ang probability kung gaano siya kalakas. So we will know pag pumasok na po tayo ng September or mismo sa October to December kung gaano siya kalakas. But as of this time, forecast pa lang po ito. So pwede itong mas mahina, katamtaman, o matuloy yung talagang malakas na forecast. Now, ito yung ang latest na yon as of May. So right now, na yung May, kasi 3 months ang data nito. So April, May, June, ito yung current na yon. Nasa 84% tayong neutral. At nakikita nyo dito, 84%. Okay, then pagpatak ng May, June, July, or kunin natin yung midpoint nitong 3-month period. So, June, na yung June ay akyat kagad tayo sa 82% El Nino. And then, pagdating ng August, September, mag-shoot up po siya up to 98%. Then, pagdating ng January 2027, baba na siya sa baba na siya sa 96% El Nino. So, ito po yung forecast. So, matutuloy talaga po ang El Nino, but yung strength ang medyo questionable pa as of this time. Kung titingnan natin yung strength, click natin ito. Okay, baka malaman ninyo kung gaano siya kalakas. So, ito na yun ang ENSO strength probabilities. So, nakikita nyo dito. So, ito yung current na yun, neutral. Pagdating ng July, ang forecast ay strong na siya. Mataas ang probability ng strong. Kalagay dyan April, May, July. So, akit siya ng 48. Pagdating ng August. Okay? So, akit po siya dyan. And then, pag titingnan nyo yung pinakamalakas, yung pinaka-peak months, which is this months of September to January, ay nakita ninyo, nahahati po between a very strong or super El Nino, yung lakas niya, yung strength, or strong El Nino. So, it's somewhere between those two. So, hindi pa natin alam kasi medyo tayo yung probability po dito is 30%. And take note, itong forecast na ito ay nasa 6 to 8 months from now pa. So, we don't know. Okay? So, we will wait and see. So, right now, the probability of the strength of this upcoming El Nino is either strong El Nino or very strong or so-called now as super El Nino. So, we will wait and see. Lalo na itong November, December, January, medyo lamang konti ang super El Nino or very strong El Nino sa strong El Nino. So, we will wait and see. Then, pagdating ng December, January, February, medyo pantay na sila. So, ayan po ang forecast as of May 2026. Let's hope may magbabago na yung June. Okay? So, nakalagay dito, stronger events do not always mean bigger weather and climate impacts. Stronger events can make it more likely that certain impacts could occur. Okay? So, kung ano nakarasan natin, nakakaang Super El Nino, 1982-83, 1997-98, and 2015 and 2016, ganun ang pwede natin ma-experience. But, minsan, hindi naman exactly alike. Okay? May mga times na may mga ibang areas na pwedeng ma-affectuhan ng ganitong effect ng Super El Nino. So, we'll wait and see. Pagdating sa mga tropical cyclones, gaya na sinabi ko, ang formation nila ay malayo sa Pilipinas, may time sila mag-record at hindi tayo tamaan. And let's hope na ganyan ang mangyari. So ito yung effect niyan. Again, July to April, magkakaroon po tayo ng below average rainfall. Basta El Nino sa Pilipinas, below average rainfall. Okay? Hindi tayo normal ang ulan. May ulan pa rin but below sa average. Samantala sa US, California, Northern Mexico, itong area po ng Texas and Florida will have
above average rainfall. Now, tingnan natin yung latest na yun mula sa IRI, yung International Research Institute for Climate and Society ng Columbia School. At ito yung latest nila, multi-model probability forecast sa ulan as of May. So, beginning June, July, August, ito po yung magiging effect sa Pilipinas. Ang Mindanao ay nasa 40 to 50% below average na po ang ulan. Samantala, ang the rest of ay yung Palawan, 40% below normal, parts of Visayas, but ang Luzon ay normal, above normal pa rin. 40% above normal dahil po sa pag-onset ng habagat. Habagat season yan, kaya may mga ulan po ang Luzon. So, above average pa rin yung ulan. Pagdating ng July, August, September, dahil andyan pa rin yung habagat, normal yung ulan sa Luzon, above average yung ulan, 40% above average yung ulan sa Visayas, but ang Mindanao is still nasa 40% below average ang ulan. Pagdating ng August, September, October, ayan na po, nagsisimula na po mag-below average ang ulan sa Pilipinas. So, kasi patapos na po dyan. Tapos na dyan ang habagat. September, end of habagat na. Transition to amihan sa October. October is easterlies. Balik sa easterlies. But dahil nga po yung epekto ng El Nino, magkakaroon po tayo ng pagbawas ng ulan. Kaya ang Mindanao, pagdating ng August, September, October, nasa more than 50% below average ang ulan. The rest of the country is between 40 to 45% below normal ang ulan. At ito yung pinakamalala, September, October, November, ito yung forecast. Ang buong Pilipinas is between 50 to 60, and then there are some areas 70 plus % below normal. So for example, if for the month of October, yung ulan sa, say, sa Mindoro, nasa 200 millimeters, pag nagkaroon tayo ng epekto ng El Nino, itong Super El Nino o Severe El Nino, itong El Nino lang, ang rainfall from 200 millimeters average, baka 50 o 100 millimeters lang. Yan po ang magiging epekto niyan. So, magkukulang tayo ng ulan. So, ang importante, mag-conserve tayo ng water. Dahil po yan po talaga ang nangyayari. Every now and then, every few decades, nagkakaroon po tayo ng mga Super El Niños. So, ito na po yung pang-apat likely since 1980s. Kung matuloy itong fino-forecast na Super El Nino or very strong El Nino. Okay, so we will keep you updated in the coming months, as well as kung may mga papalapit na bagyo, pabalita natin sa inyo para updated kayo sa anumang pwedeng idulot itong mga climate system at mga bagyo. Ito si Mike Maestro Typhoon Padawam. Kita-kits ulit tayo in the coming days for another update. And next month, meron naman tayong another El Nino update, likely this June. Mga second week of June, may latest na yan. So, thank you so much. Be hashtag TyphoonWiser, hashtag WeatherWiser. At mag-ingat po tayong lahat. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.